So ayan guys, excited na sila makasakay sa banana boat ride. Bali guys, dito na ako sumakay sa may bangka dahil kukunan ko sila ng video. Ako yung taga-video. Guys, andito kami sa kabilang isla. Napakaganda po dito. Pwede sila dito maligo, mag-diving. Kitang-kita guys yung ilalim ng karagatan dito. Sobrang linaw ng tubig. Ang sarap-sarap maligo talaga guys. Hindi ito matutumba. Mayroong ano. Tanggalin mo para makasisito ko ya. Tanggalin mo yung Bali guys, nandito kami sa kabilang isla. Sa Abagatanin, Agno, Pangasinan. So first time namin makapunta dito guys. Napayag.